Hi mga cool. Hi mga ti, ayan. What's up sa inyo? Hello, hello sa inyong lahat. So, ayan. Ano bang meron? Meron? Yun na nga mga cool mga ti, no? So napapansin nyo, mga nakarang araw ay siguro pati sa mga news feeds nyo ay sikat na sikat yung incident na fried towel ni Jollibee. Ayun. So ayun, medyo ano mang tawag yan, affected ba or something ganun, or hindi naman sa affected pero sad na kami. Oh, sad kasi kami ni P ay naging part ng Jollibee. Ayan, mga first job namin yan noon, way back pa, mga anong year ba yun? Basta yun na yun, huwag natin ba? 2007. Ganyan. Si, naging ano, lalo ka na, naging... Ako, cashier. Hindi, yung tawag nito, ano? Naging part-time, nag-aaral ako. Parang working student, ayan, working. Saka marami pang iba, naging working student ni Jollibee noon. Dahil kay Jollibee ngayon ay mga successful na, ano, madami. Bilang yung mga batch namin, marami pa siguro sa buong bansa niya. So ayan, yun ang pag-uusapan natin, yung naging viral na nangyari yung Jollibee fried towel. So yun ang ating, so palagay mo is na sabi ng iba sabotahe daw or something doon na mismo. Ikaw, nung nandun ka, nandun, una ko sa'yo, diba? So yung, sige, ikaw muna yung experience mo ng while working doon. Siyempre, ay, ikaw, ano pala yung, ano mo, station. Station yung tawag kung saan ka naka-assign. So hindi ka sa kitchen, nasa ano ka? Oo, sa front ako, paano front? Oo, frontline ako. Frontliner? Oo. Hindi tawag dyan, smart ako yung na-hired ako. Smart yung sa, yung may mga party. Mga party, ganyan, hosting, diba? Hosting, nagbo-booking ng mga Jollibee parties, ganyan. Pero dahil sa kulang yung cashier that time, so... na-pull out ka sa smart. Sok ako sa kwan. Pero hindi pa natapos yung kontrata mo or second contract mo na. Eh, hindi pa natapos. Bali, pero napapadaan, lahat tayo napapadaan sa kitchen. Tama, makikita natin yung process. Kahit hindi ka kitchen crew or kitchen people, ay napapadaan. Tsaka sa training, iikot ka naman ng manager or ng trainer sa lahat ng stations para familiarize ka kung ano yung mga nangyayari, ano yung mga ginagawa nila, paano yung process. Even kahit pagbalot ng mga burger, di ba, na-try nyo yung pati, kasi hindi pa alam ko yung station mo. So, at least familiarize ka na. So ayun, taking order ka lang, no? Oo. Pero, before, kunyari, chicken, before, di ba, nagtawag dun sa lalagyan, assemble? Hindi, bago mo kukunin, di ba, yung assemble, nakikita mo naman yung ano, di ba, product. So ayun, pero hindi naman ako nagkuha ng mga ano yan, mga product na nakapikit, di ba? Siyempre nakikita ko talaga. Bobo ko ba? Hindi kasi, paano, hindi ka lang natin naisip paano nangyari, di ba? Kasi nakaporma talaga yung parang thigh part, yung malaman na part ng chicken. Pero kapag sa malayuan, based doon sa video, insert natin yung video mamaya. Pan lang, parang kung sa malayuan, parang chicken talaga kasi hinulma talaga siya, mapansin na tao yun. Tapos, ayun, siguro, hindi na masyado tayo dun mag-focus dun sa pan kasi hindi natin alam yung mga pangyayari. So, yun lang, i-share lang namin yung standard talaga, o standard nung process ng pagkain kasi una-una, siyempre ako naging siguro more than 1 year din ako doon. Hindi din sa kitchen, pero naging dining din ako. Siyempre, nakikita ko din yun. Minsan nakita din yung, parang lalo na pag dine-in or yung doon kakain. Nakikita mo pa din yung presentation ng food. So, familiar ka na talaga ano yung tsura doon. Pero yun na nga, sa standard ng Jollibee, malabo talaga. Kasi sa atin, pag-in pa lang natin sa bago tayo mag-duty. Share lang namin meron kaming grooming yan. So, check lang. May checklist yun. Pag naka-hairnet ka ba, proper bang tip mo, yung adjust ba, ganun. Dapat kompleto bago ka maka-duty. Kasi pag isa doon is hindi, wala sa checklist or X doon sa checklist na yun. Pwede kang hindi mo na mag-duty or magpapa-duty. Gagawa ka ng paraan para makompleto yun, para makapag-duty ka. Determine ba ng manager? Oo, ng manager. Hindi determine, parang checklist bago ka ma-deploy. Kasi yun, kasi sa pagkain yun, dapat doon pa lang sa yung nagtatrabaho or crew pa lang doon, standard na. Kasi kahit hibla lang ng buhok yan. Ang nakita doon sa pagkain. Diba? Parang madiliting na. Parang discourage na, diba? Kahit tayo, personal. Ano man ito? May buhok, ganyan. Di ba ganun agad yung maging reaction natin? Tapos yun. After that, syempre, sanitize lahat-lahat. Kasi pagkain niya talaga yung nagtatrabaho. So, siguro, ayun. And yun, sa training pa lang, marami na talaga sinasabi, pinopokus na talaga yung food safety, standard nung ikaw, yung mga crew, yung mga standard, yun ang mga standard procedures, lahat-lahat, lalo na pag nasa food ka or sa kitchen ka na station. Ayun. Siguro ayun, hindi lang natin alam kung ano talaga nangyayari. Siguro may, yun ang sabi ng Jollibee. Sabihin mo na sa kanila kung ano yung experience mo kung further investigation. Hindi, yung kumbaga yung packaging ng chicken, ganun. Kasi yung pagdating ng chicken na yan, marinated na yan, nakapack na yan. Tapos parang frozen ata. Pagkaalala ko kasi matagal na yun. Naka-frozen yan, nakapack. Tapos parang inaano muna, parang tinatanggal. Ay, parang ginaano muna yung frozen, pagka-frozen niya. Tapos pag okay na, bago siya i-breed or i-breeding. Kasi may sariling breeding and din ang breeding mix din or breeding powder din yung Jollibee. So, ano na yon, yung ready, kuha na talaga yon, ready na siya. Tapos si Fryman ang mag-prepare nun. Tapos, ganun, i-breeding isa-isa ganyan. Tapos, parang pag-ready na, siya din mag-drop or mag-prito nun sa fryer. Pag halimbawa ako yung fryman, nahulog doon yung towel ko. Mapapansin talaga. Diba? Mapapansin talaga kasi, diba? Yung towel. Tsaka pag hindi pag nahulog yun, hindi yun ganun. Mapahaba yun or something, yung klaro. O klaro yung itsura niya. Pero ganun, hindi natin ma-explain paano siya, yung anong nakaporma talaga parang chicken. So, kasi yun na nga, una-una pagdating stock yan, ang una-una sa stock man tayo, di ba? Ang mag-check or mag-receive yan is yung stock man, plus yung manager na na-assign sa kitchen. So yun, syempre, kung kulay green yun, nasa loob man yun ng packaging ng chicken, klaro din. So, pull out na yan, check natin, syempre, ayun. Tapos pagdating sa stockman, yun. Tapos ano nga tawag dun sa likod? Back-up ba yun? Back-up. Sila yun naman yung parang nag-prepare din. Tapos fryman na naman. Tapos pag naluto na yun, si PC or product control bang tawag dyan. Yun yung parang head ng kitchen. Siya yung nagsasabi ko lang i-prepare, ganyan. Depende sa dami ng tao na nagdaday. Yun. Yun, share lang namin yung nangyayari sa loob ng kitchen yun. Siyempre, kapag fry man tapos na-assemble doon sa lalagyan, nakikita din ni PC siguro. Ano nakikita? Hindi siguro. Siguradong nakikita yung ni PC kasi bago niya yun check niya pa din yun kasi PC siya product control ba tawag, tama ba? Product control PC, kasi sa PC yung tawag yung head nung parang kitchen, ayan. Siya yung tigsabi diba ng kung running out na yung mga product sa ano ba tawag yan? Kalimutan ko yung parang nilalagyan ng product sa gitna, nakikita sa likod ng mga counter people or mga cashier, ayan. So yun, hindi lang masyado natin iikoan yung kasi under investigation naman yun. So share lang namin kung ano yung natutunan namin or past experience namin. Jollibee kasi malaking bagay yun, lalo na siya working student siya. So ako naman, hindi pa ako nag-aaral na bago ako nag-Jollibee. So ayan. Ayun, hindi lang din muna natin i-judge. Mahirap yun. Tsaka marami naman at may share din ako kasi yung nandun ako noon, under renovation yung store. Ayun, tapos ayun, may incident din yun. Tapos parang may, hindi naman siya udor, insekto lang siya kasi parang dahil dun sa atmosphere siguro ng store kasi under renovations, parang merong yung lumilipad na langgam, yun pumunta sa burger niya. So, hindi, pero hindi yung doon na mismo, parang ano lang siguro sa burger niya. Tapos syempre yun na nga, ang maganda lang doon, hindi siya na something na pwede naman kulang. Tinawag ako, yung naka-assist si dining back at that time. Tinawag niya ako, sabi niya, kuya, mayroon daw yung something, insekto. Check ko, sir. Meron nga. Agad-agad kinuha ko yung product. Hindi, kunin mo yung product tapos i-present ko dun sa manager. So yun, after that, pinalitan ng bago, tapos sumama sana sa akin yung manager, dining manager. Yan, explain namin, nagpasensya kami, sir, pasensya, ganyan din underpun yung ano natin. Yun naman, maganda naman yung feedback or yung response ng customer kasi lang, chill lang siya, thank you, kasi pinalitan niya agad yun. Okay lang siya, ganun talaga. Kasi ano yung pagkain, malay mo na contaminate or something. So, ayun, share lang din natin yung mga nakita natin, yung mga memes. Di ba? Ang mga memes. Nauna yun. Ayun, sabi nung memes na first is, nag-uwi nga kayo ng kutsara at tinidor, plato, baso namin. Nagpatulpo pa kami. Good vibes naman to. Yung mga memes na ginawa naman. Siyempre, alam mo naman ng mga Pinoy. Kaya tama. Wala naman tayo narinig kay Jollibee, di ba? Yung iba nga, ginawan pa ng TikTok, sa Facebook post, ang iba, with tray pa, ang iba may buwan, may bangko, may lamesa pa, ayun, ganun lang. Tapos, yung second meme ay, ang bilis nila malimot kung paano mo sila napasaya noon. Dahil, Jollibee, syempre, Jollibee sikat yan, Filipino brand yan, syempre. Dapat proud tayong lahat kasi di lang siya nandito sa buong Pilipinas. Correct. Siyempre sa ibang bansa. So, parang ano lang naman, usual. Maraming napapasaya si Jollibee, lalo ng mga bata. Actually, diba? Usual or yun naman usual yun. Kumbaga, maliit lang sana yun na bagay. Pwede naman tayo kagawin. Hindi natin hawak yung mga iba naman tayo ng opinion. Siyempre, iba-iba din tayong mag-react sa mga bagay-bagay. So, ayun. Andun na. Lumaki na, nagpatulpo na, so ayun, may further investigation naman yan, sigurado naman yan. Yun ang sabi nga ni Tulfo, hindi sila sinasagot ng Jollibee, ng company. Siguro nga, yun din nasabi ng lawyer siguro nila, advice para siguro, under investigation, yun ang kadalasan yun. So yung third, ay ayun, nakaimag si Jollibee. Nagpa-BP si Jollibee siya. So, ayun, don't worry Jollibee. Marami ka pa naman din. Yun ang sikat na hashtag, I stand with Jollibee. I am still with you Jollibee. Yung mga hashtag na nakikita ko. So, ayun. Ayun. So, bago tayo bago matapos itong video nito, shoutout kami sa lahat ng mga naging batch kung sino, naging close mga matchmates mo. Sila Ate Lisa, si Ninya, Irene, diba? Irene, oo. Mga batch ko din. Yan. Batch ko, siyempre mga batch na namin niya. Akin yung mga, lalo namang naging manager na rin ng Jollibee na. So, ayan. Mga batch ko, ayan, sila Paul, sila Robbie, sila Lantido, sa heaven na, Bob, ayan, si Adrie, then si Garnet, yan, si Sir Sunny, ayan, sino po ba ang kalimutan ko? Yung basta lahat ng batch namin at sa mga lahat ng mga naging ex-crew na, naging successful na ngayon, proud kami, lalo na yung mga batch namin, ayan. At sa lahat ng mga naging manager na, sino mga naging naabutan mong manager? Mamiling, sa heaven, ay Mamiling, ayan, sino po ba? Mamiana, nasa Thailand na. Mamiana, nasa Thailand. Sir Sunny. Sir Sunny. Ayan. Ma'am Ria. Si Sir. Lalo-lalo na kay Sir Andy. Ayan. The best manager yan. Sir Henry. Ay, di mo na nabutan si Ma'am Lisa, no? Ma'am Lisa, nasa Kitapawan na ngayon. Sir, yes. Yes, Sir Kiko. Yung naging first manager ko sa dining station, Sir Kiko. And sa lahat ng naging managers ng Jollibee. And sa lahat ng naging crew. Ayan. Okay lang yan. Laban lang, Jollibee. Ayan. Salamat sa panonood and goodbye! Bida ang saya! Kanya ng feeling kapag bida ang saya!